SB19 nabawasan ng ginto. Dahil sa copyright, bagong Itbulaga hindi mo mahinto. Lumang Itbulaga parang sinto. Dahil nandaya daw sila. First N-word sa national TV. Negrito. Kibuloy Channel na hinto dahil isang foreign YouTuber. Ito, di ba mabalita na ngayong linggo at agad simulan ako nga pala si Marites para magati na legit fake news sa Pilipinas. O si Radyo Binks, Team Buboy ba yan? Oh! Bulagan. Si Jong to, Jong, bigyan mo gusto niya mag-pick. Okay, sige. Sa isip bata. Anong sayaw yan? Gento. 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 Oh, sige. Gento. Yung kapisado yun SB19. SB19. Let's go. Bawal na Bawal. raw. Naningil na sila. Naningil na. Yung rampa libre, ay nyo i-try. Oo, bawal na daw. Oh, hindi. Mamaya sa labas. Hindi ba Magkano good tayo? promo yun Teka for po, the music may bayad industry? na eh. Ano good promo? Kilala na sila. Akala ba niya mga high schoolers na nagpa-project sa Puerto Princesa to mga to? Oo. May ganun lang pala. Pero Sayang. mamaya. Nakakaasar yung backhanded na accent ni Anne na para bang... Di ba kumanta rin to? Di ba meron mga kanta si Anne na pabiro? At seryoso kasi mga performances yung ginagawa ng SB19. Hindi yan parang kailangan ko ng plug. Hindi nila kailangan ng plug. Tapos na sila doon. Kailangan na nilang kumita sa pinaghirapan nila. Saktong-sakto yung show. Isip bata. Mamaya po. Thank you, mamaya po. Nakakasar kasi, di ba, si Vice, meron siya mga concerts. Di ba niya naiintindihan paano gumagana ang copyright? Ano pa eh, parang nagmukha pa tuloy na madamot sila. Pero di ba, iba-iba ang mga label niyan, iba-iba yung mga batas na ginagalawan niyan. Hindi yan parang iba-message mo lang sa FB, oy, Josh, o ano pa pangalan isa, pahingi naman kahit 10 seconds na nung tugtog nyo. Di ba, mati naman tayo, di ba, friends tayo. Hindi yung ganun. Hindi sila humahawak niyan. Isa pang mas marami mga tao pa ang nagpapagalaw sa industriya na yan para magamit mo. Pwede kang gumawa ng cover, magagamit mo rin. Kaya naiintindihan ko yan kasi ganyan din sa YouTube. Hindi naman sinasabing huwag mo gamitin pero mayroon ka kailangan bayaran. Ano yan? It's a case-to-case basis per kind of artist, per kind of label or music label na ginagalawan mo. Pero hindi na rin ako nagulat kasi ganoon naman talaga tong Showtime eh. Meron pang hindi ko makalimutan nung dati nung ginagamit pa nila. Kung naalala nyo tong tugtog na to. Okay, makaka-copyright na tayo. Ginagamit nila to pang-hype, pero gamit to sa I'm Not Okay by Chemical Romance. Ginagamit nila yung paulit-ulit doon sa pag merong sinasabi doon sa show. Dahil saglit lang naman namin gagamitin tong music na to, hindi to nagpo-fall into copyright. Pero yun nga, dahil nga talamak naman sa Pinoy television ang paggawa ng mga parodies, paggawa ng mga covers sa mga yan. Kahit kasi very murky na yung mga waters pagdating sa legalities niyan. Yung mga taong may-ari niyan, hindi na nalalaman o hindi na nasisignalan na ginagamit yung kanilang music. Kaya lumalagpas to sa copyright. By default, basta hindi ikaw ang gumamit, may copyright yan. Pero yun nga, method na pinag-usapan natin dati, may mga fair use yan. Paano mo gagamitin? Transformative ba? Tulad nung dun sa, ito nga sa I'm Not Okay, ginagamit nila parang sound effect. Pero kung isip mo, pinaghirapan niya nung kung ano mang artist yan. In this case, My Chemical Romance. Pero ito nga, SB19, isang local group pa, diba, dito sa Pilipinas na pay what is due sa kanilang ginagamit. So, ibig sabihin nito, nagamit na to dati ng Showtime. Sigurado meron ng contestant sila na ginamit to, hiningi yung kantan to para isayaw nila. Ngayon, siguro syempre dahil nga malaki silang company o malaki na yung label na ginagalawa nila, napansin na to at bawal mo na gamitin niya, kailangan nyo na kami bayaran dyan. Na dapat, sa simula pa lang, dapat binabayaran nyo na kami. Pwede ba? Pero sige, fine, pagbigyan natin benefit of the doubt. Nung simula ng pinagsasabihan na itong Showtime, saka sila parang, bayan, kami to lang naman to, kami lang naman to. Pero kasi wala kasing gagamit ng copyright sa mga kanta nilaan, kaya hindi nila to maintindihan. Kaya maka-copyright na naman tayo. Rocha, pahingin naman ng pixels, pero okay lang. Sinotole. Ito si Josh. Tama ba? Si Razio Binks. Razio Binks na nakarami na ligo.
Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit Hey! Jan Tequila! Tequila! mo lang ako agad. Okay, kung ganito pala yung mga copyright sa akin, di na. Babayaran ko kayong wag to i-play. Sunod na balita na yung lumang Itbulaga ay nahuli daw ng daya o nag-script daw ng kanilang content. So ating tignan. Ayan, ano pong pangalan po ninyo? Lele po, Lele po, Lele po. So, ito si Lele, ang Oh, tindero same ni Buboy ba yan? Tindero ni Buboy. Tindero ni Buboy. Itong Pinoy edit na to na 3 beses uulit. Okay lang naman na hindi alam ng audience nyo na magkakakilala kayo. Pero para sabihin mo pa, sino ka ba? Na para bang, di ba, huwag ka na magkunyari na di mo siya kilala o wala siya sa circle na pinasok nyo dun sa show nyo. Mas unethical siya, tignan, kaysa sana, oh pre, ako pala, para bang, di ba, parang pwede mo na ipakita na sinuwerte na lang siya sa mga napili talaga, kahit nasa loob nga siya nung circle. Kasi parang mo sinabi, porket kilala kita, di na ako pwede sumali sa mga games nyo or sa game ko. Nadidistract ako, pwede ba? Yun yung sana ayusin nila. Sunod na balita na ito naman from Old Bulaga to New Bulaga. Kasi lumipat na daw ang TVJ, natawag pa rin nila Itbulaga, sa TV5 na hawak ng Media Quest. Ang Media Quest ay ginawa noong 1998. Talaga sila involved sa radio at television broadcasting, pero affiliate sila ng PLDT. Pero yun nga, hindi naman sila parang direktang hindi naman siya direktang hawak ng PLDT Creative Voice, pero affiliate sila. Noong 2001, nakakuha sila ng controlling stake sa GMA Network, yung mismong Media Quest. At dito na nakapasok yung unang TVJ at Dabarkad sa TV5. At ipakinggan. May bahay kayo, walang title. Ano ba talaga ang title ng show? Iniintay ng lahat yan. Hindi mo alam. Itbulaga. Itbulaga pa rin. Hindi. Is it true? Ano? Basta ako, Itbulaga ako. Oh, ikaw. Hindi, ano makikita namin Nabulaga din title si Tito. simula sa July 1? Kanya-kanyang title. Basta July ako, 1 na. Itbulaga. Joey? Anong kanya-kanyang title na nagsasabi mo? Hindi pwede yan. Umiiyak na lahat ng marketing nyo. Umiiyak na lahat ng creatives nyo. Hindi pwede may dalawang Itbulaga. Anong kalokohan yun? Para mong pag pinlag may Itbulaga sa'yo. Kasi matandaan na to. Siguro di nyo naiintindihan yung magiging epekto nito sa kumpanya. Kung may dalawa kang pangalan sa magkaibang produkto. Napaka-basic nito. Pwede ba? Ano siya nasa harap siya ng TV. So, hindi na niya problema yan. Nakakalbo na yung mga executives, yung mga media creatives ng show. Wala, yun nga masaya rito eh. First time to. Nung Na sobra. show na maraming title. Bahala tayo. Hindi. Bahala kayo. Hindi Yes, pwede Tito yun. Sen. Dito medyo seryoso eh. Tito Sen, ano? Ay, okay. Ito sa sinabi niya. Ito medyo seryoso dito, Sen. Kasi hindi alam ng batas ata ng dalawang. Official Sige. title. Ito, Doon tayo sa serious side. Oh, yes. Ito yung may alam side. We definitely are working on the legal side Yes, kailangan. na Itbulaga. Okay. Yung Si kasi Joey yung kilala ng nag-invento tao nun eh. Okay. History and the law back us up. Yun ang ganun kasimpleng Ayun usapan. pala eh, kung binabakapan kayo doon, bakit ang tagal pa? Di ba? Pero yun nga, may mga mahabang litanya yan ng legal papers at legal documents na hindi mo pwedeng ibato-bato lang. Diba? Sige, simulan na namin. May mga title pa nga doon na bulaga lang. Kung alam, ibig sabihin na Itbulaga eh, kakain tapos masyashock. At pag nakakuha ka na ng brand loyalty na gano'n, na kahit lagyan mo siya ng ittae, kumain tae bulaga, eh pupuntahan pa rin siya ng tao, peak na yun ng isang brand. Yun ang pinupush na lahat ng brands na maging. So, yun talagang pinaglalaban ng TVJ. So therefore, it might take some time. It might take some time, but we will be able to Ito use Itbulaga. might take some time. Diba? Dapat bago lumabas yung show nyo, eh, maplakado nyo na yun. Sabi nito mag-start daw ng July 1. So, mga isang linggo pa. I'm sure of that. Ngayon, paano sa July 1? Yes. Paano yun? Ano? Ang usapan namin kanina nila Jane at nila Jenny, susurprise namin kayo sa July 1. Ang title. Grabe. Kung surprise to, hindi pa yun yung title. Kasi kung gagamitin mo ng Itbulaga na hindi mo pa napaplakado yung legalities involved dyan, pwede kang kasuhan. Pwede babagsak na naman yan. Itbulagan, ang aking hula, ay iba muna yung pangalan nila. Pero malapit sa Itbulaga para lang sa tunog ng branding na yun. Isang buwan na kami naghihintay. Parati pa kayong tahimik. Ngayon lang kayo magsasalita. This is your moment. Oh, ano moment? 44 years na kami nagsasalita. Kaya,
Ano ka? Kaya nananahimik muna kami. Salita ni Joey, parang salita ni Willie. Parang, ano ka? May yabang na ng isang matandang may pinagdaanan na. Ang laki na ni Raisa. Ayaw nila kunin na si Raisa May. Parang nakuha na yung purpose niya, yung pagiging cute. At syempre, habang tumatanda ka, nawawala na yung purpose mo dun sa show. Syempre, kada isang tao dyan ay merong silbi. Tulad ni Wally. Kung wala si Wally, di ko papanoorin. Malakas, matagal na rin ang history namin. Andiyan naman si Paolo, di ba? Here's ang everybody. Oh, wait ka pa rin. Wait lang. No, sana wag sobrang tagal na wait dahil matatanda na mga host ng Itbulaga. Sunod na balita kaya ito naman ang pinakaunang N-word daw sa national television ng Pinas. Ang ating tema ngayon, puro mga problema ng TV, problema na ng mga channels. Okay, alam mo na, copyrighted. Hindi problema ng mga channel ang copyright. Hey! Pwede ba sa ano to? Montesbay? Oh! Pucha Miguel! Porket nakasakay ka na sa Voltes 5 ha? Ibang legacy yan. Napakatagal na usapan niya, di ba gawa tayo nung pag tumawa ka, racist ka, na parang bawal mo sabihin yung word na yan. For safety sake, wag mo lang sabihin. Pero yun nga, iba't ibang context ang kailangan mong pagdaanan dyan. Tulad na balita, bago tayo makancel. Si Mutahar, ang isang Some Ordinary Gamers YouTube channel, ay nireport ang YouTube channel ni Kibuloy, yung Pastor Apollo si Kibuloy niya, at na-take down. Nireport niya to sa YouTube mismo at nag-comment ng YouTube na upon review, we've determined that the channel is in violation of community guidelines and has been terminated. Bilang isang channel, pinagdaanan na ang lahat ng mga strikes na pwede mo makuha sa isang channel, napakatindi ng magiging kaso mo o ng nalabag mong community guideline kung hindi mo na kailangan pagdaanan yung dalawa muna. Kasi parang warning mo yun. At na ano pa yan, after 3 months, mawawala pa yan. Pero dito, sobrang tindi sobrang tindi nung alleged actual human trafficking na mga sinasabi itong nakalagay dito, especially na the labor trafficking scheme that brought church members to the United States via fraudulent obtained visas and forced the members to solicit donations for a bogus charity, donations that actually were used to finance church operations and the lavish lifestyles of its leaders. Bawal yan. Scam is kasama lang sa committee guide sa bawal mong gawin. Tinanggal agad yung channel niya kasi rekta po, parang kamay ng Diyos, boom! Ba? Nilaglag literal papunta impero yung kanyang channel. Pero gumawa na agad siya ng YouTube channel na pamaliton. Pero sa pagkakaalam ko, basta nakapangalan sa'yo o basta sa same vibe mo, ikaw mismo, pangalan mo ang nagtatakbo, bawal yun. Bawal mo na ituloy yun. Malalaman at malalaman ng YouTube yan. Meron pa sila ibang YouTube channel, yung SMNI. YouTube channel, di ko lang kung paano titignan ng YouTube yun. Mabibigyan nila ng strike galing sa kataas-taasan, nakagalang-galang na Diyos namin yan, ang Diyos ng monetization. Literal na stop ang kanyang YouTube operation sa ngayon. Hindi ko lang kung ano pa mga gagawin yan. Mukhang hindi naiintindihan nung gumawa ng kanyang YouTube channel na bawal ka ulit gumawa ng YouTube channel kung masa-strike ka ni YouTube o mata-terminate ka ni YouTube. So, doon natapos sa mga balitang ina ngayon. Maraming salamat sa mga nanood at nakinig sa mga minarites natin ngayon. Kung like, share sa mga sinto-sinto nyong friends at huwag nyo mag-subscribe. Marites sa mga maalam.